Okay lang yan. Wala ko kasi pang ito eh, pang buhok. Ay mga ano, tukal. Wala yan. Hey Ralph, shout out. Dahil naman tayo ngayon ano, ang Bicol. Salamat tayo, salamat. Dito na kami sa ano, sa gate. Palabas na ng planta. Bakit? Tiga mo na. Anong sasabi niya na wala tayong kit pass? Hindi, ginawa ko na eh. Hindi ko na nakikita na tinabi ko na. Ako na nagtabi. Ito sana ko eh. Knock out ko na eh, Jason. Ano yan, di pa lalabas? Ha? Ano ba yun dyan? Hindi maklaro, yawaan. Oh, DTR natin yan. Punit-punit. Papalitan mo yan pag uwi. Pag, ano? Pwede ba? Para lang yun ah. Saan naman tayo pupulit doon? Doon na sa Bicol? Eh, dito, pag uwi dito. Para nga, pinuha sa quick yan ah. Paano kung ano kung may sulat kasi dito? Oh, gagayahin lang yan. Yan, dalawang truck kaming convoy ngayon. Ha? Una ka na! Sa kalsada? Ay, huwag kang mangiwan ha. Yan, siya, no? Ay, reading daw. Reading? Ikaw mauna. Oh, maluwag naman Mindanao Avenue. Oh, maluwag naman yun. Oh, Ano dito yung tayo. meron ngayon eh? Ikaw mauna, nandiyan ka na sa harapan eh. Sira mo, no? Pero wala, dito yung yawaan. Kinarang. Huwag daw mangiwan eh. Mabilis pa yung truck niya lagi. Mabilis sa truck ko. Sira mo na, hindi. Ayun na, mga na, unboy. Pisto ka na sa unahan. Kaya mo na yung mangga. Mga butin. Iwanan ka! Victor! Bigat ng hata ko. Mga iwan ba to? Bigat talaga yan. Puro mais yan. Labor, hoops. Lagyan mo na. Asukal. Saka ano. Labor. Oh, dito dito. Dito, dito. Apple pa yata yan. Tiara na tayo. Yawa ni Tiara. Ulan-ulan na. Pwede na ito ni Tiara? Ha? Hindi na yan. Hindi. Palitan mo yan. Si Bicol may edit Tiara ba noon? Si Bicol may edit Tiara ba?
Ha? Bicol? Hindi yan. Pag-uwi. Hindi mo naman paano yan. Nagayahin lang yung out. Tuloy sila. Pero ang sulat sa Bicol. Yung out dyan. Nagayahin. Oo. Bakit ang ano nila, lagayan nila ng ano? Metal? Pandak yung likod. May susi ko dala. Ay! Susi. Ah, Pinapilit ko kami dito. Susi 973. bakit? May susi. Pagkawal ko lang. Mga bago itong ano banda. Wala man dito yan, Bicol. Meron naman ah. Hindi ka lang. Oo, bibigyan ka doon. Gutulog ko. Siksik ka na, siksik. Green lights! Photograph Noy! Shout out! Salamat sa pagdalaw, ano? Noy, green lights! Pabicol kita ko niyan, pabicol. Salamat, ano? Green light. Hindi pulano ka pala. Naku, hindi ka huminto sa dulo. Ay, Ay, yung kira mo lang dito. Tawa, inihintay-hintay ko hanggang hapon. Alas 6 ko na pauwi. Saan? Planta hapon. Bakit? Hinihintay ko yung unang pinatag ko. Exit. Kaya, Ha? kung hindi mo nahintay yun, di wala tayo. Pag hindi ko hinihintay, tingin ko, paniwalaan lang. Pati punta ako doon eh, Ennis. Magpanat ka ngayon? Baka may ano?
salamat. Ano, Noy Green Light Motovlog. Salamat, salamat. Ano punta ko na, bahala kayo doon, galit kayo. Talaga. Pero ako, bahala naman ako. Shout out sa'yo, idol. Bigti ka. Nakapasok na yung ulo. Balik pa rin. Nahanap ka ni Mama Abi. Tapos, dami hindi mo nagpirmahan na, Alin. ano, PO. Kaya ako nagpirma. Ako, babayaran mo naman kasi Hindi mo naman pirmahan nyo. ako lang magpirma ma'am kasi ano lang ma'am kasi wait, Dapat pagod sa biyahe ma'am eh. maluwag ka ng kalsada. Sa biyahe ma'am, hindi ka naisip lang ito. Ako na magpirma dito ma'am, hindi ba? Hindi naman ako magpirma. Oh. Di ba so? Dapat kinain mo yun. Lutan! Palo konti. Mahalin talaga dito pag magsalubong. Linggo ngayon, walang enforcer na mag-assist. Butin. Wala mga dyan. Oh, hindi ka muna. Huwag mo masyadong i-ano dito. Ako may masyadong i-ano dito. Wala ka naman dyan yung baba. Nadaan na, ito doon. Butin siya. Dito. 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 Nanti. Ayaw nilikit. Tayo na yung ano kasi trailer, dikit pa kayo. Saan sila dumikit yan? Dito. Siksik pa kayo eh. Wala lang masikip. Mga kulit yan eh. Wala lang masikip. Sisiksik ko sa gilid. Dito sir. Ano na? Wala, ayaw kumabog ng kotse. Maluwag dito, maluwag. Ayaw kumabog ng kotse. Yan. Maluwag. Ano? Wala na kayo mag-assist na yung porter niya na yan. Linggo eh.
kasi yung ano doon. Hindi ko talaga na yan. Natanggal yung ano doon. Poste. Sa lubong dalawang trailer. Hirap talaga. Dapat kasi doon pagka ano, mahaba ang trailer, bumaba pa yung nagtew. Parahin mo doon sa ikanto. Ano na? Wala ba lang sponsor ka ron, no? Sabi na. Sabihin ko. Minsan meron. Ako ngayon wala. Ay, maluwag naman kasi. Wala tayong tubig. Ha? Wala tayong tubig. Ito ko, tubig. Tingnan. Ba't ano ba karga nila? Ano karga nila sa una? Bakit ko lang anong karga nila? May... Ayun, palad pala tayo ng ano dyan. Trip kayo din. Si Trip. Bukas ba yan? Dito mo. Bukas si Victor, kaya kahapon daw, wala na bukas eh. Balik siya. Doon sa bilang luda natin. Huwag natin yan. Ay, meron naman ganyan daw eh. Ha? Pero wala ko. Bibigyan yan. Pagkain yung niludan. Hindi pa pala pinadaanan to.
tinapay dito eh. Ah, Sada ano? Paano na? Oh, tinapay yan. Kung pawala na to. tinapay. Tinapay? Sumada. Sada. Bago lang pala kay Minto. Mga ano, natatapakan talaga yung kabila. Natatapakan. Skip. Dapat ginawa lang ito no? Diretso dito ba ito? Sige, may malapad tong ano natin. Malapad tong green na to. Ano lang yung ano? 9-7? Ah, hindi kasi dito yun. Ito, Natapakan talaga yan. ito hindi masyadong malapad. Pero maano, mataas lang. 5,000 pa naman yan. Sa akin mo yan. Yung Yan. Interlake. Oo. Ah, 5,000 yan. Ang bayad na yata sinusay dito eh. 5,000. Sagi? Oo. oh no, may nasagi na oh. Tingnan mo. Saka doon sa ano, doon sa poste na yan. Sagi talaga kasi Hindi niya yung mga ay, malalaban. pwede ko naman tutulungan ng yan ba? Ay, nagkabasa na oh. Ulan daw sa Bicol. Sabi, Isaw, Palpway na. sama yung si Joey kanina? Oo, lahat yun eh. Awak libre kain. Kinakal. Parang na si Palmer eh. Kasi wala, kita lang daw eh. Bakit si Palmer? Parang ang bigat at siya nung kanin dun sa... Hindi, ano, pag kanin talaga siya sa mga inasa, hindi talaga, masyadong tigas-tigas talaga yan. Bigat at siya. Oo. Pero pag pag gutom ka dyan, makabusog ka kasi analyze, di ba? Naanim na lang akong kanin. Putang ina, anim, ang dami naman. Kahit tatlo lang, okay na. Nag-aanim akong kanin. Anim? Hanggang ngayon. Tigas pa yung tatlo. Only rice eh, di ba? Tapay ano yan, may, di ba may libre soft drinks yan sa basong malaki? Sago lang to, ano, may halong tubig. Bukas kaya? Parang bukas daling ko. Hapon. Ano tayo dito, bawal. Bawal na. Traffic tayo dito. Anong hearing? Anong hearing, Agustin? Agustin, salamat sa ano. Salamat sa parang. May tao ah, pero dito yung ano. Sa mga tabi. Wala. Eh, bunuhan mo na lang muna. Ayan, pag-uwi na natin yung ano yan. Pag-uwi na natin yung load yan. Last muna tayo.
magkasya yung trailer natin dyan sa gas na yan. Liit eh. Delikado sir, hindi ano sir. Ha? Hindi kasi yan. Sana magkasya. Ay, sukat naman yan gaso. Kapapil nga lang. Kapapil lang yan. Hindi na talaga yan. Tira mo. Ano ko nandiyan din na rin? Parang barte. Yes. Patay, sikip talaga to. Ha? Kapapil lang? Oh, paano ba yun? Eh, ano pala? Wala na yung 20. Okay. Adi din ano. 20 ang kulang dyan. Walang barya. Nasa harang pa. Sana hindi budol yan. Uy, ganda. Ganda mo sir, tayo na. Silipin mo dyan. Ay, luwag pala. Bayad tayo dyan. Yung 787 talaga, delikado dito. Kapapil nga. Ganun rin lang dyan. Ano, nagkas. Wala rin siyang ano, nagkas. Wala nang laman. Uwi na tayo. Yuki Gamer, shout out Bayaw. Salamat, salamat. Mahalang mo dyan. Tingnan mo nga, baka dito ko na. Ay. Yung nasaksakan ko, na ano? Ay, malit pala oh. Ay, nasaksakan ko na electric fan, kaya pala ang lakas. Malakas? Yung iba. Malakas. Ay, tama, tama. Ito. Tama yan. Nasunog kasi yan kasi 12 volts lang yung ano na yan eh. Ano ba yung isa yung siksaksakan? Ano ba yung lakas na yan? 20 lang? 24 yung ano, sa Isa yung isa. Yung isa, eh, kinabit ko sa battery yan para maging, ano, maging 12 volts. Sinusunog yung ano dyan. Sunog yung electric fan. Eh, dapat dyan, mali kasi yung pagka-order ng asawa ko dyan, dapat 24 volts. Yung ano, yung electric fan? So, eh, 12 volts na, delay. Isang phone mo yan, o lilikat kasi diretso. Amoy nga yun. Muna kong kinabit ang amoy, kaya tinanggal ako. Ika. Shout out sa 3 million in the house. Shout out mga idol. Yung maulan ngayon. Ito yung madulas na kalsada, yung ulan na ano, na patak-patak lang. Kasi hindi na anod ng tubig yung mga alikamo. Kaya madulas yan. Pero kung malakas yung ulan, wala na yung mga alikabok dyan. Wala nang putik sa kalsada. Yan, harang. Thank you, Agustin. Naharangan mo pa rin yan kahit di na napunta sa live. Busy kakatulog.
Yun. Thank you, bayaw. Ang malaki yata yung bonus mo, ang pag-graduate mo. Kaya ano, may pira ka ngayon. Shoutout sa 4 million. Then mga idol, focus muna ako sa subscribe. Baka ma-istatan tayo ng ano, ng SPD dito. Tambay na ngayon yan hanggang umaga. Kahit linggo, dami pa rin lumalabas na. Dito pala bukas yung ano. Buda ng arcade eh. Ilan? Ba yung timbang natin, tinago mo? Oo. Buti nga, may nagbigay, di ba? Wala eh. Ayun na yung kita natin, kaya kung kayong graduation mo, importante, ano, tapos ka na ng pag-aaral, graduate ka na para nakapagtrabaho ka na rin. So, nakakautang na ako sa'yo. Siyempre, malaki-laki yung sahod mo sa akin. Uy. Sunod ba sila? Finished product lang. Ha? Finished product lang sa kanila eh. Hindi pala pinag-drive niya ano, si publiko. Ha? Hindi pala, akala ko, pag siya pag-drive niya, si publiko. Ayaw. Alam ko lang din niya pinag-drive yun. Dito na lang, ulit mo na kayo. Hindi ba yan? Kaya nga sumama yan eh, para maasa sa...
tindahan dito pag linggo. Ang biyahe. Maluwag itong truck lane. Tulad sa mga regular na dito pa lang pila na pagka ganito. Alam ko mga alas 10. Grabe. Malabas ngayon, kakain lang sa mga inasal. Uy, butas yun. Wala Manila, hanggang Bicol, puro lubak na lang. Butas na yan. Ganda para pagbilaw, di ba, no? Sa Quezon Province, talaga. Ganda. Ito yung simbahan na yan, dyan sa gilid ng kalsada. Paano nakakadaan ka sa simbahan? That type of simba. Shout out sa 20 million. Kami sa Mindanao Avenue. Grabe naman ito. Secretary ni Agustin. Shout out. Salamat sa ano. Tambay mo dyan. Susunod, libre na yung tuyo mo. Tambay ka lang dyan magdamag. Para maging libre yung tuyo. Ayun dito. Yan ang cellphone mo. Maraming magnanakaw dito. Big time pa magnanakaw dito, nakamotor. Dito? Oo. Ah. May bakal pa. So, wala na ba tayong basahan? Meron lalim. Ha? Maluma na yan. Ayan bago.
Ano na, ang bilhin. Ano yung wala kang may basahan kang bago kasi pag na Dito na lang. sampo. Yung bago, pangharap lang dito Ah. sa loob. Sa loob lang yung gamitin. Hindi, pag may bago kang basahan, pagka walang tubig, pwede to. Manuway. Ayaw mo sa Wala eh. Ginawa mo no. damuhan mo may tubig. Para kasi John Rel, yawa yung mainom na tubig natin. Kala ko inom sila. Ah, Dinilo. Kung sa ano? ganun talaga, buhay tracker. Diversyon. Ako hindi ko mailaw na tubig sa damuhan pag ako eh. Ano? Damo? Yung ano, yung mga damuhan doon. Yung karoon na saging. Kaya narinig, yawa ka. Live pala yan. Alive yan. Buhay truck driver. Buhay ng tracker. Pag walang ano, Kaya nga, dapat, bili ka lagi ng bagong basahan. ang kinakailangan sa trailer na tumahe. Bago ka laging basahan. Pag wala kang tubig. Hindi yan. Oh, ah, oh, ah. Yan. Ah, busog pa ako. Yan natunaw yung Likusan mo eh. isang buong hita. Tayo na anim, may nasal ko sa amin. Isang buong Hanggang hita. apat tatlo lang. Tapos 6 na kanin. Di pa Apat. ako natutunawan. Pag uwi mo na siya, palapos mo kayo, masarap tulog. Okay na yan, tulog. Masarap tulog pa bulog. Pagka ako kanina, inatok ako, tapos pag-higa ko, hindi naman ako nakatulog. Mukhang yung tema parang gano'n, hindi ka makahinga, di ba? Kung inom ka, Sprite. Kami Sprite, inom mo, di ba? Kaya talaga pag pagkain sa Para makadigay. mga inasal, gas, tag inaanim, tag inakain yan. Daraw yung doon, minasal kami sa Yung amin. kanin sa manginasal, ang liliit lang din. Hindi man gaano ka-dami yung... Lit nga, pero yung heat. Ano yung isang yung hita? Yung yung 6 na yan, katumbas lang yan. Ano, yung 95? tatlo lang katumbas. 95, di ba? 95. Oo. Dahan ng kain ng ano mo, ulam. Hingi ka lang hingi, hanggang pagsawa. Si Palmer, lakas kumain ng Palmer ha. Nagreklamo na nga yung Ha? taga-silk. Reklamo? Nagreklamo na nga yung taga-silk, wala na ng kanin. Sabi ko, only rice yan. Hindi naman reklamo doon sa amin nga. Wala Yung na balde, kain ka lang balde. Gano'n na mo? Balde. Timba? only rice, tapos ubus na yung kanin. Tayo hindi nila magkakanya, kasi niliraz eh. Kasi, makain nila. Minsan lang pag ano eh. Sorry po, hindi mo kayo napansin natin. Minsan lang. Kala nila, lahat ng tao hindi pang ganyan. Baka minsan na nagkakaanong tao. Pareha ni Palmer. Tingin-tingin kayo dyan. Ingat lang po, kasi Merong merong bigyan kayo. Bigyan nyo. maharurot dyan sa kabila. Wala, yung nagigan ko ah. Yung sundalo. Bakit sana yung yung kaibigan kong sundalo ng taga sa amin, yung na-assign sa Bicol. Ito, bas ka na lang ha. Libre, di siya, Daniel. Libre na yung mga guard doon. Na, Kaya dito, libre na ng sting. Bili ako. may palakad yata sa kanya eh. Ah, May palakad yata sa kanya. May ano naman yan, hindi, palagi na sa naglibre dyan. may ano na naman yan eh. Buti na lang libre dyan. May panlibre ka.
ako sa bahay ni Kuan. May ano pala, may isang andun pala ba yung biyanan niya? Hindi ko natanong ni Jandel, biyanan ba yun? Baka biyanan niya yun? Masama na sa bahay? Ni Jandel? Biyanan niya, baka biyanan niya. Kamukha na asawa, bata ko lang asawa ni Jandel? Matanda na ba yan si Jan Ben? Matanda. Tanda. Ay, hindi ko alam. Mga babae mag-ganon. Metrolink. Malanday lang yun. Garahe niya. Yung Bisaya sabi niyo. Ayan. Kaya mapunta ron. Bisaya sabi niyo. Labas niyan doon sa ano. Parang naalala namin namin dito, may Mindanao. No? Visayas. Labas yan. Circle. Isot na. Sirgay? Oo. Yan? Oo. Ito malapit lang para sa ano pa na namin dati kung sa Tagos yan sa ano ya. Malapit lang sa yung maraming mga hayop yung midlife. Midlife kasi. Kaya mo yun? Ang likod ng ombudsman. Diyan, diyan sa ano. Ha? Yan eh. Malapit sa ombudsman na abang ng pana ko. Wala na dyan pala. Tamsak dan, Dan Michelle. Salamat sa patamsak. Shout out. Ito tayo ngayon ng people. People, stoplight lang to, madam. Medyo traffic talaga sa stoplight. Wala na user dito. Malusok. Ihabol pa. Isa na lang, ako naman. Ako naman, mga idol. Si Bicol pa ko eh. Ay. Dapat pala may
dito. Dalawa. Good bridge. Let's sa kabila, no? Oo. Ano sa kabila? Ang wala dito, bali ba sir? Wala, oh. Good bridge. Kailangan nabalikan. Hindi ka tumatawid yan. Out Agustin. Lagi nang bibili ng tuyo. Hindi na nakapagpili naman dyan? Naubos niya? Shout out daw, Agustin. Yung taga-bili mo ng tuyo. Jason. Uy. Wala, magsakat. Dito, walang ulan. Kaya ito kanina. Dito, dito. Hindi ko to. Kahit kasi hindi U-turn. Hindi U-turn. Pag may harang na, bawal dyan. Sabi. Makamit yung ano niya eh. Pinilis pa eh. Kasi na tricycle. Lapit-lapit na ng U-turn, oh, ito. Saan? Ano, ito. Tinamad na pumunta na ito. Sa boss, kasi ahon tayo. Daanan ito. Butas. Bawa yung butas.
yata ng karga ni John Ray. Bigat. Ay, hirap na hirap pumaho, no? Ano lang, karga doon eh. Eh, Ha? Hindi, roll niya yan. ruli yata eh. Ruli yan. Kalahati. May ruli yan, may patong na face product. Bigyan ko yun. Gatag pala yan naman. Bawal na yung turn dyan, ha? Palagay ng bawal. Wow! Lalim. Ayan, sabi ko si pagbalik nito. Tapos yung blow. Tapos na ba? Tapos na. Iwa naman to ah. Tapos na yun. Ano naman ginagawa yun? Bidayaan na, ano naman eh. Si Donito, iniwan naman niya doon. Hindi pa naman gawa si Donito.
What? Ako ka? Sinahan mo na sa truck rin ako. Galing ang hayop na oh. Sila, kahit sa pwede sila dumaan. Hindi sila lumusot. Tatakbo. Wow! Kahit nasa truck line sila magbagal. Okay lang. Sa nakatulit ka for alas 6. Sa malapit na pag alas 6 pizza. Kanawan ka ba? Wala. Pag-inip ko na ka. Hinihintay ko lang. May sana ako. Eh, sabi ni Palmer, oh, kasi nga mo ang truck ko. Eh, ilagay ko yung truck ko. Ika, paano malagay sa truck ko? Eh, wala yung susi. Yan doon, nandito ka. Guard, wala, hindi nila yan. Sa'yo po, ito nandyan pa sa, ano ah, lipo ah. Eh, ilagay na yung truck down niya. Wala. Hindi nga doon. Tama na ko. Doon lang ako sa ano. Tulog lang ako sa hindi ako mamabi. Tatlong tanong ko na mga ito. Pero naman, mamaya na. Malimutin sa mamabi. Dati nga, hindi na ako nakabigyan. Kailangan talaga ano mo. I-remote mo. Kailangan talaga ano ito. Kasi, pag makalimutan ko. Ang daming inasikaso niya. Kaya Pag pinawala, wala ko lang. Sabihin nila, hindi ako nagtanong. Tanong mo ako, lugi ako. Tanong mo, ay, tanong. Salah-salah kita pa kahapon dyan. Si Daddy, ginawa ng flip top ba? Si Daddy sa Joy, naman si Joy yung babae. Mga Pinos siya. ah, Pinos. ano si Daddy, kawan si Daddy. Barat si Daddy. Barat na. Dito na, salit-salit sila. Ilang masawa ako. Ayaw siya magpainante. Sabi ko na, pero yung punta ko dito, nakita ko si Daddy sa ano ah. Sa kaya ng tricycle, laro ng cellphone. Tapos mama ka. Gabriel. Bandit ng arawan niya. Araw. Oo. Pero okay na. Okay na yan na. May still ko na hanggang sa among lingkod live. Gano ka? 3.5. Oo. Ano yan? White. Sa malo ko lang walang tingin ko. 3,000. Hindi na yun. Sana bahay lang natin eh. Ang liit. Siglaki lang dito sa traktor oh. Kawanan. Apat kami pumunta doon. Halos ang hindi makaupo. Talaga pag nangungupahan ka. May malaki doon din. Pero gusto ko sa lang kanina yung kapala dati. Saka yung atbang lang. Gano'n ba? 3.5 man. Doon sila sa 2,000. Kapag ang liit. Atbang lang. Gano'n lang oh. Kabilaan lang. Hindi naman sa upahan no? Kung nasa amin ako, 3.5, 2 kwarto, malaki. Yung isang kwarto, hindi pa nga nalagyan. Pang pamilya, pang pamilya, ano na, pang paramihan. Ang bigil na, nagsibabo.
Bicol to. Yan, pabicol yung post, mga poste na yan. Ano yung ginagawa yan? Nabuntot sila. Mahirap na kasi lumabas dito sa ano. Yan. Mahirap lumabas ng truck lane dito. Hindi na enforcer rin ang huli dito. Ano? Tiyo talaga? CCTV. CCTV? Oo. Kaya makita mo, wala nang enforcer na mga nakabantay dyan. Kamay. Picturean lang lang. Kita nila na ano, doon sa opisina. Kita lang nila ng mga na-trap na gano'n. CCTV na lahat dyan. Kaya nga, makita lang doon sa ano lang. Kung lumabas ka ng truck lane, Kaya ano, nakakalak ko. Bawat kanto no, may ano, CCTV. Oo, kahit sa poste. Manila, puro CCTV na. Doon talaga sa ano, sa o. Apa? Kahit saan ka lumingon, hindi no? Ayun nga sa ano sa amin sir, yung kapitan namin ba, yung suwi ko kapitan. Punta sa bahay ng gobyerno. Yung malaking ano sir, salamin. Pagdaan na rito sir, nakabrief na sila. Kita lang nakabrief na. Kung may dalaga, masita ka talaga. Bakit sa nagtingala, tingala sa katawan nila. Nakapantalon naman sa atong doon sa nakaharap lang sa salamin. Nakabrief lang. Scanner yan. Scanner eh? Ano kayong ginawa? Ano kayong ginawa? Ano kayong ginawa? Basta hindi mo pagbutas yung brief mo. Tangan sila, ano ba to? Nakadamit naman sila. Tingnan na sa lamin. Nakahubad sila, nakabrief lang. Parang ayos ang 628 sir ah. Nalabas na. Hindi ka naglabas doon? Ah, 628. Ano na sa ano ah? Timbangan? lagyan mo ng flooring yan. Ano yan? Malagay mo na po rin? Ground bed yun ah. Ground bed yun.
Akala ko, pag-drive ni ano, Ha? ni John Del si Publico. Sabi ko nga kanina sa kanya dito. Eh, di ba mag-drive yan? Ha? Ano mag-drive yan? Dapat dito niya na pinahawak sa ano. Sa skip. Dito, no? Oo. Para malaman niya kung gaano ka nila po ng trailer. Baka siya na nila. Dito. Eh? Hindi pa naka-trailer si Hindi pa naka-drive sa labas. labas. Sa loob lang, no? Kaya, Nasiling lang. kaya pinapasama mo na yan. Para nakasang siya sa labas. Kasi pag doon ka lang sa loob, okay, ano, Manibago yan, sir. atras sa bante ka lang doon. Okay. Manibago. Dito sa Manibago yan. dito kasi bago ka rito sa kalkulasyon. Overtake. Kasi yung hawak niya, four wheels. Hawak siya ng mahaba. Dali lang pag yung ganang 4 wheels, sir. Dali lang driver. Hawak siya nito trailer. Lalo na sa kanang unit yan, automatic. Maninibago yung Oo, manibago talaga siya. Pag si Prong, magkaniho talaga nga si Prong. Dahil talaga yan. ay si ano yung nakadriver dito, Bicol. Oo. Kaya ano, may experience na siya. Hindi basta-basta mag-drive papuntang Bicol. Kung trailer ka rin, basta-basta. Pero lalo sa mga kurbada. Oo, lalo yung mga sisi-sisi. Wala talaga. Ah, Kasi, Hindi mo matansya yung Kasi kurbada. hindi yung kurbada sa trailer sa 4 wheels, iba. Kasi Kurbada kasi mas makitid na kurbada. Kasi yung Matansya sa- yan. yung sa 4 wheels lang, Sasabitan mo yung diretso ka. Eh, itong trailer, kumawat, ano ko na sa kabila yun. Diretso mo pa. Dikit ka ng dikit ka. Busina. Eh, joke lang. Kaya nyo, parang... Karat. Dikit na dikit sa niya bandang kanan. Oras na. Bago pa ng alas 9. Pwede? Hello? Tawa! Yan. Yan dito. Magsama ka. Hindi ginawa ni Pet yung pira na eh. Pabili daw talaga. Yung, Pabili daw. tanong mo doon kung magkano? Kaya, kasi nano, ngayon, sabi niya, buko ha. Sandaan Sino? lang. Kasi, nano, yung kasama niya chat ngayon, Ah, problema pa sa kayo pagpunta ko na pagbalik, bayad. Bunsat? Ha? Bunsat? Kasi, Manong, si Nano ba? Nano. Doon sa, ano niya, yung, ano daw, auto. Bibiro lang siya eh. Tawa.
talaga malubat naka-live. Oo. Live yan. Lubat yan. Napaka-anong bakit. Okay pa yung manood ka lang sa YouTube. Ang tagal. Malubat. Amo tulad sa ako. Hindi na. 25% na lang. 25? May live ba sa YouTube? Yan? Ah. Kaya pala hindi ko makita mag-live mo eh. Sa YouTube pala. Ano yung dati ba? Nakita ko na yan. Nakita ko na. Malon? Yung dati hindi ko nakita ko. Wala ka lon? Zero. Eh, nakatingin ako na. Yung ano ba dati? Sa Facebook ko wala ah. Saan ko yung hindi niya na nagkatabi lang ako. Panoorin. Research ba yan? Hindi na. Notification. Antok na ako. Ay. May ginagawa pala dyan sa Maple Line. Reusable. RNC truck. Bantay na yung raker. Bantay na yung raker. Pagkatapos magawa yan, ahatakin yan. Yan? O depende kung dyan ay nariglo, kung dyan na binayaran. Pag dyan na yung binayaran, pagkatapos gawa yan. Hindi na kung magpabigay. May babayaran na yun dyan kung hinatap, kung kinabitan na yan. Ito yata sira. Yan ba? Bayad. Oo. Kahit Oo. ikot na naman tayo mga kabayan. Pamukmot. Ito pala. Wala pala kung ads. Walang ads. Bulbul talaga dito yan kasi may ginagawa din sa tulay. Out buddy. Koy. Bye bye. Thank you, Agustin. Good. Salamat sa ano. Tambay. Yan, libre na yung toyo mo. Dito ko na. Chat out Agustin. Hindi ko marinig. O di ba? Di din eh. O di o. Pumapasa lang, di ba?
Maninig din, nagtikinig ko nga dito ka. Andito nga ako eh. Hindi ka naman mag-podcast. Ano na ako kasi yung boses ko maninig naman dyan. Pasa dito eh. Yan. Ano sa baba? Ano naman dito? Ano may comment ko to? Ayan. Comment niya. Comment ako kayo. Ay, lapit. Lapit. One minute lang dyan sa unahan. Katap na kasi yan. Nabili mo ng sayo, shout out. Tik sa bagong ilog Pasig. Kaya, kunti lang sasakyan ngayon. O, mga Lunes yan. Pagandod lang sa traffic na. Kita yung anak ko dyan. Yawa. Ano chat out? Hindi ba na? Balik, okay na yan. Bakit chat out? Ano yan naman yan? Lagyan kita ng lagyan kita ng moderator. Yan. Iba sa akin eh. Hindi pang nakalpitir eh. Okay, mag-chat ka ulit. Mag-blue na yan. Lagyan na kita ng moderator. Shout out sa 4 million. Ayan, ayun o, chat out na. Chat out! Sige, hanggat may butas, mga idol, pasok. Pasukan nyo hanggat may butas. Ay, ang ganda sa motor eh. Ayan, delikado pagka doon ka pumasok o tulad ng mabanti yung dump truck. Hindi ka dyan basta-basta mapapansin pag nandiyan ka sa may nguso ng sa may nguso ka ng truck. Share ko to. Kailangan bumusina ka muna bago ka sumingit. Yan ang delikadong spot ng truck. May bandang kanan. Kasi pag nandun ka na sa tapat na yon, sa may nguso ng truck na yan, hindi ka na ganong mapapansin ng driver. Tulad ng ganyan, wala yatang bulmero. Okay lang pag may bulmero siya. Kasi kita ka din sa may bumper niya. Pero pag walang bulmero, magugulungan ka talaga dyan. Kaya ako pag nagmumotor ako, hindi talaga ako sumisingit dyan sa may pinakakanan na yan. Hindi ka sumingit doon sa may driver side. Doon, kitang-kita ka na doon. Kahit nandiyan ka na sa tapat. Pero dyan sa may bumper niya na yan, wala.
Okay, may full mirror pa. Pero sa daming ganitong traffic, hindi lang ikaw yung papantay ng driver. Kailangan dyan. Pag sumingit ka dyan na may ano na yan, kusina ka lang para mapansin ka. Yan ang napakadelikado sa mga motor. Chat out sa 3 milyon. Agustin, chat out. Salamat sa pagtambay mo dyan. Oo nga, nag-ilis din yan. Pinamsakan ko lang kanina. Pinaharangan ko lang din. Kanina pa yun ah. Ilang oras na? 4 na oras na yata. Back to Bicol mga tol. Back to Bicol. Yan, naibig mo oh. Sipag. Iwanag ba? Ha? Iwanag? Live ka? Ay, may nasiraan yata sa... Traffic. Tayo na sila. Akin na sila niya. Iiwas yung nasa una. Ikot na naman tayo. TV oh. Lagi ng TV oh.
Thank you, Agustin. So, 3 months na pala tayo. Salamat ng marami. Hindi pa yata ako nakaka-member sa'yo ah. Pasensya na, wala lang talaga ako lagi pira. Pag nagkapira ko, 4 months agad. Lagi lang talagang empty yung wallet ko. Yung Gcash ko, empty rin. Tatimingan ko na lang pagka pag nag-live ka. Kasi pagka niludan ko yung ko, nawawala eh. Nangangain. Shout out kay Alex at kay Tony Gonzaga. Double the glow. 2 times the glow cost. Snail white. Talaga sa mayan. Ano yung ginagawa? Sa baba. Dito talaga nagtatalo. Linggo pa yan. Ayun o, ganyan ganyan yung inulam ko kanina o. Ganyan kalaki. Ang kinakapin na lang ang hindi tunawan. Ayun o. Ano nga mga inasal? Ah. Yung talagang ganyan dyan. Inasal? Sa personal, ganyan talaga, laki talaga yan. Oo, malaki. Oo. Pag ikaw pag hindi talaga maubusin mo. May naka-anim kasi akong kanin kaya hindi ko naubos. Hindi ba yan? Aba, pwede mo na iuwi ah. Kinain ni Palmer. Iyawag responde. Grabe Palmer. Walong kanin. 8? Ah. Sa Sobra naman ang Palmer. ganyan talaga kalaki yun.
Yun, lowbat na ako, mga idol. Ayan, mag-iin ako. Salamat, Agustin, Ang mama sa pagtambay. Mag-iin ako, na lang, tanging ikaw. 12% na lang yung ko. Ay, may premiere pala si online. Mag-iin ako, Agustin. Salamat sa tambay niyo dyan.